Mga kaspero, day dive kami ngayon. So wala kaming bantay, dalawa lang kami ni Master Danny. Nandun na siya mga kaspero. So babantayin ko muna siya mga kaspero, kasi malakas yung hangin tsaka malakas yung agos. Mahirap pag walang bantay, kaya babantayan ko mo siya muna. Ako muna dito sa bangka, alalayan ko siya mga kaspero. Yan, sana makaswerte kami ngayon. Kita nyo yung mga alon, malalaki. Dito kami ngayon sa may Puka Beach. Ayan, ito yung Puka Beach mga kaspero. Ayan. Hintay lang tayo mga kaspero kung ano nung mahuli ni Master Danny mamaya. Ayan mga kaspero, may bunyi na mano na. Wow! GT mga kaspero. Ayan. So, dami-damihan mo Master Danny ha. Ako yung dakilang tagabantay mo. Ayan. Meron ng buhay na mano. Panalo mga kaspero. One down. Itong pana ko mga kaspero, ayan, nireload ko na agad para in case na tumawag si Master Danny, need ng second shot. Ayan, iabot ko na lang sa kanya. Pero naka safety lock naman yan mga kaspero. Kaya safety. Ayan. Steady lang muna siya dyan para pag tumawag, pumana si Danny ng GT. Ayan, to the rescue agad to. Hagis ko lang sa kanya, second shot na agad to. Ayan. Steady lang muna to dito. Mga kaspero, ako na naman yung titira. Si Master Danny na naman yung magbabantay. Ha! Kanang ngayon yung tagakuha ng huli ko. Ha! Tamigi. Let's go! Nalibutan, di na ako pirahon. Mga kaspero, ang daming green chopfish yung pinana ko.
Tando sa ilalim, inikutan nila ang pinana, hindi ko hinila, papanain ni Master Danny. Nice one. Grabe, mamaw na trigger fish mga kaspero. Yep. Wow, mamaw. Dari ni Master Danny. Laki. Oh my god. Mga kaspero, dagdag. Panarod si Master Danny ng kuan. Bita. Ayan. Panalo. Kita na. Lumakas na talaga yung alon mga kaspero. Ayun, namumuti na. Kaya si Master Danny na ulit yung pinasisid ko. Ako na ulit magbabantay. Master Danny ng long nose imperon at saka green jugfish. Ayan. Ayan. Meron na kaming pangkape mga kaspero. Unicorn. Unicorn mga kaspero. Ayos. Happy si Master Danny. Grabe. Yan o. Buktit. Haha, buktot. Buktot. Ayan. Yan mga kaspero. Sunset na. Grabe. Ganda na sunset mga kaspero. Yun. Si Master Danny. Langoy pa. Maglalas kuan pa daw siya mga kaspero. Mag last catch pa. Kahit isang long nose lang daw.
Ayun na. Ayan, pauwi na kami mga kaspero. Nakadali pa si Master Danny, 3 piraso. Isang long nose at saka unicorn, tsaka green jumfish. Ayan, harvest oh. Ayan, Yun! mga kaspero, magandang gabi. Ito na yung napana kong stonefish. Yan. Scary face. Ayan. So, lulutuin natin to mga kaspero. Sasabawan natin. Masarap to sabaw. So, babalatan ko muna para ito kasi yung pinaka-poisonous niya. Yan, yung pinaka lalabas yung tinik niyan. Pag nadali ka niyan, nako, yari. So, babalatan natin to mga kaspero. Start. Mga kaspero, ito na ang ating stonefish. Ayan. So, lalafangin natin to mga kaspero. Di-dinner tayo. Ayan. Siyempre, meron tayong solo crab. Ayan. Tapos, kanin. Kanin. Ayun. Sarap ng dinner. Kakatapos lang magbanlaw mga kaspero. Sobrang lamig. Kasama ko ngayon si Mrs. kakain. Tsaka si Danny nagbibihis pa. Kain tayo mga kaspero. Ayan. Ulam natin ngayon yung stonefish. Ha? Sarap po. Kasama si Mr. Danny. Kumakain. Yan. Tatlo kami. Sarap. Shoutout sa wala. Sino wala?